Ano, sir? Gusto ko kung kana ikaw. Oh, sige, sige. Kay kulang na yakitan materialis. Oo, oo, oo. Palitan na nga tuhin simento, tulo ka supot. Ngan duha nga steel bar ha. Hay, mapalit. Sir, Oy, mapay nga kulop. okay. Sir. Ako adton, kuan ka kulop, nag-apply nga ni imong labor. May ikaw itong kakulop. Oh, ako adto. Mapay na na. Sakto lang. Yan na. Kailangan kong trabador. Kaya Ay, sa latak mason. Oh, pay, kibaray ko. Kuan, damot ak baredan. Matigang ko yan na, sir. Sige, wala problema. Hain, banda. Ato nga ito, makikita ni mo mason. Ato nga ito, nanay. Katuwa ha. Andito nga lalaki. Sige nga ikaw sige nga ikaw nag-apply ako nin pagkalibor ha. Oh, kakadehog ko. Sige, sir, makadehog ko. Ops, pakani. Ano, sir? Gusto ko kung kana ikaw. Oh, sige, sige. Kay kulang na yakitan materialis. Oo, oo, oo. Palitan na nga tuhin simento, tulo ka supot. Ngan duha nga steel bar ha. Hay, mapalit. Dapat paralitan. Alam ka mo pumalit nga da, may merkado. Iskina. Awa mo natin nga da. Sa palitan isdaan. Din 5 mil. Palit itong kuanahin, steel bar ngayon. Duha nga steel bar ngayon. Tulo ka supot nga, simento. Iblis na, sir, banak mga limot. Sige, bilis na ko. Ay, chat-chat ko na lang ikaw. Chat-chat ko na lang ikaw. Chat na lang itong paralitan. Sige. Hoops, nay! Ay, sir, ano? Ari pa ni mo para sahi. Oh, sige, sige, sir. Nagina Ginakat pura. ka man, nagdadali ka man dayon. Nagina pura ko kay, ano ito nga. Masun ba, wala niya kabulig. Baka di ako, sir. Sige, pagdali ha kay, maghinulat natin na masun nimo. Mapalit ako yan, mapalit. Oo, sige, pato na. Baka di ako mapalit. May nakulot na lakaton. Oo. Makada ako. Sasing kada ko dako hindi nga kumpanya waray ko dak labor. Nanang ini hapit na magudto. Waray pagod abutit ng mga labor na nang. Eh. Nanang ini. Kapoy-kapoyan na. Piniste. Ikawan ko, han. Ikaw at masun din, eh. Oo. Waray Papa. pa magpadarangan ng labor. Wala Sir? ko. Gipadala ko nga, eh. Ni engineer. Kay wala din ni Purman. Gipapa-apulay, eh. Gipapa-apulay, kinala magtrabaho ka. Ito lang mga bato. Ito mga bato, kinala nagpail ni mga tanan paspasay ko na trabaho. Kaya't bahala. Sige, Kaya't bahala. At December ko, no. Dakot bonus na mo. amot. Ako na magkuha ni mga trabaho, ikaw la. Sige. Maka din ako magtatrabaho na ako, sir. It mga bato, panilo ka nga di ha. Oo, sige. Kuha na. Ito nga tanan niya bato, ubusan nga di ha. Oo. Kay mga kanak-anay, may mabalik na lang ako nun yan. Oo, sige. Mabalik, mapag-snack, ha? Oo. Paspasi. Oo. Paspasi. Dako natin kangi. kwartet December hinit niya nang. A few moments later. Kakapoy naman trinabaho piniste war pagod ak labor. Pagod ako hinga kumpanya niya nang. Sige lang kan may damak bonus sa pagkaka-December na amon sir ni sir. Kapi ba hinit nang. Aray gud ak upod piniste ni susulog lang ni. Ano ito na yung trabaho? Di ba, ang ginaplayan ni mo, masun ka. Oo, sir kay waray lot ak labor sir nga kuan. May dako naging pagkali kanina yung mga libor. Waray man sir nga umabot nga labor. Umabot nga ni Purman amo niya sering Purman. Ay dato, kay ginsugo ko nga natin na pagpalitin, duha ka sapot nga simento nga, duha nga steel bar. Ato Na na gamiton nimo. na Ay, kumpanya. ulit nga na pagtiratrabaho kay ikaw din nagtatapuran ko nga mga kaya din. Kay masun ka. Ay, sir, ako ba di ka man? Wala nga to. Baligya nga. Simento nga yung steel bar, nakad to. Kung man nakad to, parutpot, sapsap, sagiseon, talho, nga bukawon. Wala nga to mga baligya nga, kuan. Wala mo nila simento nga yung steel bar. Kay din ka kumadto. Dito ha, eskina, to may merkado. Mga baligya dito sura. Ay dirit mo ang sapitan din ko kanya nga, may nagbabalikin mga simento nga to. Kasi supot-supot. Awan, ang simentong gagamit paghahalo. May niya naging pakani ko ay mga magbubulig ay mga libor. Sus, pinasering hiya nga. Purman ko niya, sir. Sus, nga piste ka. Sa libur ka man lang ayan. Sinsala. Masur kay. Sir. Iya, sir, kay wala ka to mga wala makatara ko na may baligya ng semento. Diri, kailangan ko man to kaya napagpalit kay wala kita gagamiton din ni tatong project indadali pagod ini. Ulan Ang sapitan ng isdaan, andito ang sapitan ng isdaan. Mo nito gito papalitan ni man simento. Tulo Tulo ka- nga to nga, tulo ka supot nga simento nga duha nga steel bar. Laksi kayo taton masun. Tama ka Ginulat. Sige, makadako. Engineer. Sige.
Engineer, mag-update ako kay Molta Kawak. Kanina pa ako nag-treat ng baho. Usala ako. Agoy nga trabaho. Ngayon ang makapot sa kawak. Ngayon ang makadi ako. Makadi ako. Agoy, nga trabaho. Kawaray mga klaro tak mga trabador. Kimpabiyanan lang dito akong project. Buwas, magsasaliwang udak ngayon trabador. And usa, insusuguan kuan dito merkado pumalit. Ang usa, masakiton. Kawaray mga klaro ng mga trabador. Panliliwanag ko ni buwas.